Ala ko. Ala. Alan, balik. Balik. Ate. Stop. Neha. Wala, hindi naghawak ko. Hindi naghawak kamay. Ladies and gentlemen, let us put our hand together to Mr. Lawrence A. Ortega. Okay. Okay, thank you so much. Next up we have time in this wonderful venue for 10 seconds. Dapat 10 seconds po, Ma'am Sir, ha? Oo, para susulitin na po natin ito dahil ito po ang pinakinaabangan ng lahat. So again, everyone is excited for this. So at this point of time, let us all witness, let us direct our attention to the center for a 10-second kiss from our newlyweds, Mr. and Mrs. Jaime Muwahe. Sabay-sabay po tayong magbilang! 1! Singgit!
Ayaw buto, akin mo balik ta sa 1. 6. Wow, mura giganahan man. But that's the fun part about having a sister. People think that we are always right. Now, you are getting married, Ate. Your life will soon be complete, but I will still come to you whenever I feel the need. But here's my chance to thank you for all you've done because... Mga minahal ko ka mong duha. Sinahal ko ka. Maglaho tayo ng iyong servisyo sa akin. Pinitanan. Magmayo ang inyong magpag-asawa. Na hinaot po na ang gugma ninyo na naambunga sa pagligugma. Natagaan na kamo ng anak. Maaari niyo pong isayaw ang ating newlyweds if you want to. Thank you so much, ma'am and sir. Okay, so at this point of time, ladies and gentlemen, magutana sa ako. Okay pa ba mo? Okay pa mo? So, ano yan, di sir magduwa. Ano na action ni ma'am, hauro nito. Kol, waya, doon mabura mga TikTok. O, doon TikTok ragol. Ladies and gentlemen, our bride together with the ladies, single ladies for Your road, ha? a short dance number. O, kanang TikTok You di ha. talk to me nicely. O, ma'am, pwede mo apin? Asado ma'am, bisa ko ng action ma'am. Po, ay, Carla. Sige ma'am. Hey, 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 hey. O, marang disco. Nag-disco ka. Saturday night. Sige ma'am. Ready na go. Sige, for the first row. I shall not reveal ha. Kung kinsay makatamok, na ay surprise. Sige, kung kinsay una makatamok, na ako ihatag na premyo. Sige, for the first row. In 3, 2, 1. Ako'y premyo. Di na, inapremyohan na ako. O, wa pa na tapos. O, save na, save na. Save na. O, sunod. Di mo tamokon. Sunod for the second row. Di dapat tamokon. In 3, Ay, kinahanglan 2, tamokon. 1. Sige, naalam ko'y pangutana. O, ikaw nang daog. Ikaw nang daog, ma'am. Ate Milat, ikaw firme. Nakakaon ka sa lechon, gani ha? Sige, nakabitbit ka sa lechon, wa? Ay, dyan ko na. Sige, aron mas mulami imong lechon na ako ihatag nimo. Kaya ikaw nakatamok sa bouquet na magpakasal sa natuig po. Uy, ang pagani magbilang. Okay.